Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today's ride, magbe-beach hunting tayo. Supposed to be ang ruta natin pa Baguio, kaso nga lang, nag-lockdown ang Baguio! Kaya, yun, balik ulit sila sa mga requirements and all. Kaya hindi tayo makaakyat doon. Siguro next time na. So yan, shout out pala, gamit ko ang twin cycle gear na jersey nila. Yan, flex lang natin. Ganda diba? Sakto sana pang Baguio, pero yun nga, everywhere naman pwedeng gamitin. Long sleeve. There guys, samahan niyo pa ako sa ride ko today, and pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. God bless! Tara! Bridal shower. This is the peak guys. Nandito kami ngayon. What's up mga karonda? So today's ride pupunta tayong beach. And hindi lang siya basta-bastang beach kasi this is one of the most famous beach dito sa Pangasinan kasi gray sand siya. So maglo-loop tayo papuntang San Fabian. And guys, napakaganda dito. Kaya samahan niyo po ako sa ride ko today. Guys, isa sa mga helpful na tips natin para sa mga newbie is yung mga bike hand signs. So ipapakita ko sa iyo yung mga hand signs para maging aware din kayo and maging magamit nyo din to para sa daan. Kasi di ba ang dami ding mga newbie sa daan na hindi nila alam kung ano yung mga hand signs. Kaya ito yun guys, tara! The first hand sign would be turning left, lalo na pag gusto mong pumunta sa left side ng kalsada. And then the road hazard, lalo na pag may mga butas yung kalsada, ginagamit natin yan. Or pwede rin nating ituro yung area na yon. Third is yung turning right. Ginagamit natin to pag pupunta tayo sa right side ng kalsada. And then fourth yung stop. Gawa ka lang ng fist sign. So mag-stop na yung nasa likod nyo. And then yung slow down. So make a sign na ganito pag kailangan mag-slow down sa mga traffic areas natin. And lastly, syempre, tayong mga siklista dapat mapagbigay tayo sa daan. So ito yung sign para mag-giveaway sa mga daan na mas mabibilis sa atin, lalo na sa mga nasa likuran natin. And syempre, dapat maging alert tayo at all times, lalo na pag nasa kalsada, di ba? Welcome, Pangasinan. Ang layo ng narating natin. Hi! So, ikot lang tayo dito sa may dulo ng Pangasinan. So, we're entering Pakalasyaw na ito. Ating panayag po, sa ating panayag. Ride safe palagi sa inyo lahat, mga kapadyak. Yun, Team Banayad! Ahon silang Marcos. Guys, papunta tayong Bolasi Beach. Barangay Bolasi Beach, San Fabian. So, first time kong pumunta din eh. Dahil lagi naman tayo dito sa San Fabian. Minsan, short ride yan. But may dami kasing beach dito sa Pangasinan talaga. Nasa dulo-dulo sila. Like sa Dagupan. Tapos dito, ang daming beach. Kasi ito, ano na to, kadugtong na din to ng La Union. Kaya, sakto tong jersey ko kasi long sleeve, di ba? Kahit mainit, carry lang. Guys, ang ganda dito. First time ko dito. Ang ganda pa ng daan, oh. Yan. Maganda rin mag-swimming dito. May mga banana boating sila, ganun. Tapos worth it pa kasi 100 pesos per person. So, di ba? Mura lang. Tapos marami rin pupuntang nagbabike dito. Pero first time ko dito kasi usually ang pinupuntahan nila yung main San Fabian Beach. Bolasi Beach. Wow. Kasi hello po, mga subscribers. Dito po talaga kayo nagro-rota? Ay, ngayon lang, first time. Hello po. Yan. Summer na naman mga karonda. Siguro lahat tayo nagpaplano kung saan magandang mag-beach
or mag-swimming. Kaso nga lang, pandemic, 'di ba? Hindi tayo makapunta sa Boracay, hindi tayo makapunta sa Palawan. Pero alam nyo ba, Karonda, pwede naman tayong mag-enjoy ng summer sa malapit sa atin. Na-try nyo na bang mag-beach malapit sa inyo, kagaya sa La Union, or kaya dito sa Pangasinan? Madami namang pwedeng pasyalan ngayong summer, 'di ba? Ako personally, gusto ko pa ring mamasyal ngayong summer kahit na pandemic. Pero syempre, with proper restrictions and with the minimum standard protocol ng IATF. Kaya ngayon, nandito tayo sa San Fabian Beach. Minsan, kailangan din nating mag-escape and sit quietly on the beach. Kasi para makita natin ang paradise. Nakaka-stress naman kasi pag puro tayo work, 'di ba? Kaya maganda pag may nakita tayong waves and oceans because there's nothing more beautiful than the way the ocean refuses to stop kissing the shoreline no matter how many times it sends away. So, grabe, ang ganda lang ng daan dito and ang ganda lang ng view dito. Kasi nakaka-relax naman talaga pag nakikita mo din ang beach area, 'di ba? Ang Pilipinas, ang daming likas na yaman. Kaya tayong mga Pilipino, kailangan nating pahalagaan lahat ng likas na yaman natin. Mapa-low-key man 'yan or mapa-international. Kaya nandito ngayon ang gray sand dito sa San Fabian Beach. Ang saya lang kasi nakapag-beach ulit tayo, 'di ba? Personally kasi ako minsan mas gusto kong pumunta sa ibang lugar kagaya ng Palawan. And minsan gusto rin nating mapasyalan yung iba't ibang locals area dito sa Pilipinas. Pero dahil nga sa mga restrictions ngayon, pasyalan muna natin yung sarili nating atin, 'di ba? And it's more fun dito sa Pangasinan. May mga bagay talaga na kailangan mo ding i-appreciate. Small things man yan or big things. White man yan or gray sand. Diba? I-appreciate natin yung mga bagay na to kasi regalo to sa atin ni Lord. What God has entrusted, we must flourish and nourish it. O, diba guys? Ang ganda dito kasi may mga buko area pa. Pwede palang mag-tent dito. Pwede tayong mag-overnight pag may time. Isa rin sa goals ko ang mag-overnight sa seashore. And syempre, sa ganitong panahon, diba? Summer. And makapag-relax din tayo sa mapunong lugar. And maririnig natin yung waves and tones ng sea. Grabe, ang ganda dito kasi konti lang yung pumupuntang mga turista ngayon kasi syempre 'di ba pandemic pa. Pero it's a new discovery for us na makapunta dito sa beach ng Bulusa. And nasa San Fabian tayo, guys. So, ang dami palang magandang place dito talaga sa San Fabian. And syempre, it's more fun in Pangasinan! So, andito na tayo sa Bolasi, San Fabian Beach. Naka 45 kilometers na tayo from Pusurubio. And kanina kasi galing tayo ng Camp 1. So, hindi pa pala pwede pumasok ng Pakenon nga. Kasi nga, diba, lockdown na ulit sila pa Baguio. Kaya, instead, pumunta na lang tayo mag-beach. Tapos, guys, ginagamit ko pala ang twin cycle gear na cycling apparel nila. Itong bib jersey nila na set na rin siya.
So guys, long sleeve yung kinuha ko kasi 'di ba nga lagi tayo sa long rides, and then maganda rin siya pag mainit yung panahon, ganun, para protected din yung skin natin. Very lightweight, hindi siya mainit, hindi rin siya mabigat. So lightweight and breathable din siya kasi maganda yung ginamit nilang tela dito, and super quality talaga. Tapos yung bib shorts niya, ano siya, may zipper sa likod para it adds compression sa stomach natin para mas okay na magbike kahit na long ride, ganun, 'di ba? Maganda kasi pag yung bib natin is comfortable din. Tapos very feminine talaga yung paggamit nila, pagkagawa dito kasi talaga pang babae, 'di ba? So mas shorter yung shorts natin dito, and compared dun sa normal na ginagamit nating jersey, kasi ngayon mahaba talaga siya, pero ang design talaga for women is may ikli. So, ganito talaga yung design nila. Kaya tignan mo naman yung cuts ko, guys. Oh, ma-add na yan. Ma-add na yan ng tan line ulit. So, hindi ko na alam kung paano yung tan line sa atin sa legs, di ba? Pero, yun, punta lang po kayo sa page nila na RADCYCLE Gear. Yan, nandito po. And affordable, and ano naman siya, sulit naman yung price niya, hindi ka naman mabibigo kasi iba pa din talaga pag talagang pang quality yung ating jersey. So ang ganda gamitin. So pag nag long ride tayo, gagamitin ko ulit to, ganyan. Yun guys, and check out nyo rin po yung seller na Siklista para sa aking aero socks. Tingnan nyo naman ang aero socks ko, ang ganda. Yan, orange. So, binagay ko talaga. So, pink na pink sa upper, nag-orange na ako sa baba para, 'di ba, para ma-balance yung kulay. Tara na, guys. Woo! Guys, pauwi na rin tayo. And ang init na po ng panahon, grabe. Hindi na kumulimlim. Akala ko may bagyo, pero nung last days umuulan kasi. Pero ngayon, mainit yung panahon. Yun. Guys, na-remind lang ako sa ride natin today na small things should be appreciated. Na despite na ang daming detours in life, i-appreciate mo na lang yung mga nangyayari. Kagaya nito, di ba? Nagkaroon kami ng reroute papuntang Bulacan Beach, which is unfamiliar for me kasi first time ko. And kung makikita mo, ang dami din palang magagandang beach dito sa Pilipinas, 'di ba? 'Yon, yung kanina is gray sand. Kasi minsan ang hinahanap ng mga tao white sand, ganun, 'di ba? Pero i-appreciate din natin yung iba't ibang types ng nature, ganun. Yung kahit na hindi siya white sand, ganun, yung standard kasi ng tao dapat white sand, dapat daming sea corals, mga ganun. Pero let's appreciate the other nature. Yun, i-appreciate natin yung mga low-key na beach dito sa Pilipinas. Diba? Minsan kasi nadi-disregard nila yon. Na ang dami pa palang magagandang places dito sa Pilipinas na nadi-disregard. So yun, dito sa Pangasinan, ang dami-dami talaga. And kung makikita mo, kahit na low-key, pero diba, titingnan mo yung tourism. Kaya pinapromote ko po ang Bulacan Fabian Beach. Na-appreciate ko lang talaga yung yung tourism doon, yung mga tao, ganun. And yung mga nag-enjoy na families doon. Hindi mo naman kasi kailangan pumunta sa Magarbong Beach para lang makapag-beach. Appreciate small things. Support our very own beach here in Pangasinan, here in Philippines. Tara! Fabian, nag-sightseeing, ganon. So, yan guys, and thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates on videos ko. God bless po!